Ulit ito guys yung filter dryer ng ginagamit sa sa ref natin, sa refrigerator. Ito yung filter na ginagamit. Itong isa na gamit ko na maliit, dalawang klase to guys. Yung isa solder type at saka ito yung flare type. Ayan siya. Ayan, pag hindi mo pa ito nagamit guys, ayan, may yan dito sa, ayan, may takip yan. Yung flare na yan may takip kabilaan. Tingnan yung isa. Itong isa nagamit na, itong isa hindi pa. Na-stock lang guys, kinalawang na din. Pero okay pa siya. Okay pa yan. Kasi naka-sealed pa siya. Ayan. Itong isa hindi na eh. Sira na to, barado na. Kasi kailangan pag nag-repair tayo ng refrigeration o ng ref, kailangan magpalit ka ng filter dryer. Automatic yun guys. Depende rin kung may flashing mo siya ng maayos, huwag ka na magpalit. Pero kung para sigurado, palitan mo na lang ng filter dryer. Ayan. Ito guys ang itsura niya. Ayan guys, dito na lang ulit ang video na ito. Kung bago ka lang guys sa aking YouTube channel, baka pwedeng paki-subscribe at paki-click mo rin ang bell button. Ito guys ang tutorial filter dryer ng refrigeration. Dalawang klase ito guys yung isa solder type at saka itong isa flare type. Maraming salamat pala guys sa laging panonood ng aking video. Pagpasensyahan nyo guys ang aking video, wala pang magandang pisto, kung saan lang muna ako. Yun, kagaya nito, dito lang, kahit saan lang. At yan nyo guys, makakagawa rin tayo nyan ng magandang pisto, magandang pag-aanahan natin pag bibidyohan o pagbablog. Ngayon guys, maraming salamat.